guys, Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Okay guys, bago tayo mag-start ng ating reading, ano, usually po ano sinasabi ko, ang intention ng paggawa ko sa video ito, Na uh, naway mabigyan ko kayo ng kamalayan. Uh, Mahil nyo po ang inyong mga sarili at magkaroon po kayo ng self-love. At 'yung iba po na misunderstood po nila ang ang meaning ng self-love ano? Actually nasa Biblia po 'yan. Ano sinusuportahan po 'yan ng Biblia ang tungkol sa self-love. Nasa Mark 12:31 ata 'yan. At uh, sinasabi doon, ano we should love our neighbors as we love ourselves. So, naandun yung self-love, di ba? So, kailangan unahin mo munang mahalin ang sarili mo. Kasi pag natutunan mong mahalin ang sarili mo, alam mo kung paano respetuhin ang sarili mo, syempre, ganun din ang i-offer mo sa ibang tao. Di ba? Pag marunong kang magmahal, marunong kang umunawa, kung hindi, wala ka niyan, talagang hindi mo mauunawaan ang feelings ng ibang tao. Magiging selfish ka. Ano? Lalo na yung mga, taong merong third eye na meron talagang self desire. Hindi po maganda 'yan. Ano? Okay? At uh, ang gusto ko pong ipaalam ano kung anbawa ikaw yung nanonood dito sa akin channel at uh, wala kang uh, wala kang interest about spiritual awakening, pwede mo naman pong fast forward itong video ito or pwede ka na ring uh, umalis kung ayaw mo ano wala akong magagawa, hindi kita mapipigilan. Pero gusto ko lang po na ipaalam doon sa mga taong nakakaranas po ng spiritual awakening. Actually po, ano, ang pinakamahirap pong pagdadaanan nyo dyan ay yung ego nyo po. Okay? At marami pong mga nagko-comment kasi na pag nakakapag-reading ako ng negatibo, talagang super na nagre-react sila. Which is, yun po ang inyong negat na yun ang ego. Hindi nyo matanggap yung negative side nyo. Yan po ang kailangan yung paglabanan pag dumating na ang inyong spiritual awakening. Okay? Chosen one, my calling man, ah uh, ano pa ba, um, ko, hindi ko alam kung nasa ang stages na kayo, ano? Pero yung iba, may mga nag, nag, uh, comment na spiritually awakened na, na, raw sila. So, hindi ko po alam kung nasaan stages na kayo. Kayo lang po ang nakakaalam. Pero ang paglalabanan nyo, paglalabanan nyo po siya, pagdadaanan nyo, yung ego nyo. At isa pa po, uh, magkakaroon din po kasi kayo ng identity crisis. Ano? my stages din po yan. Makakaranas kayo. Ano? Or mawawalan po kayo ng katiyakan talaga. Pagkalito. Pagkalito kung saan, kung ano ba, ano? at na uh, magiging insecure kayo, mangingibabaw yon At mag-iiba ang pakiramdam mo sa pagkakakilala mo sa iyong sarili. Kadalasan dahil sa pagbabago sa kapaligiran mo, ano? Uh, yung mga hindi mo inaasahang bagay, yung layunin na inaasahan mo naman o yung inaasahan mong papel sa lipunan ay iba sa iyong uh, sa iyong minimithi na akala mo ay spiritually awakened na ako kailangan ganito ako. hindi hindi po ganon ang Panginoon na ang bahalang, ang universe na ang bahalang magbigay sa iyo kung ano ang papel mo. Kaya hindi ka pwedeng gumawa ng sarili mo. Orchestrated na po yan. Hindi ka rin pwedeng gumawa ng sarili mong pangalan. Dahil si Moses, hindi siya, hindi siya gumawa ng sarili niyang pangalan. Binigyan siya ng Panginoon ng sarili niyang pangalan. Ganon din po ako. Binigyan po ako ng Panginoon. Hindi ako ang gumawa ng Spirit Guide Messenger. Ang universe, ang Panginoon po ang nagbigay sa akin ng pangalan yan. Okay? Sa so, kaya sa inyo po sa nakakaranas po ng spiritual awakening kailangan yung pagdaanan po 'yan ano at uh, marami talaga pagkalito ang mangyayari dahil hindi ka talaga makakaugnay sa mga uh, dati mong paniniwala yung dati mong layunin dati mong pag-iisip dati mong relasyon or career ano hindi ka na makakapag-adjust sa dati mong kapaligiran at yung iba hahanapin mo kasi yung purpose mo sa buhay. Sino ba ako? Yung ganon Kaya kung magmamatigas ka, talagang mahihirapan ka. Ano? Marami yung ganyan. Marami ako nakakita na dumating ng spiritual awakening nila, pero naudlot. Yung iba naman, stuck. Yung iba naman, napunta na sa dilim, sa dark. Hindi na kasi, hindi na, wala na. Wala na nangyari sa kanila. Yung iba naman, naandun sa dark, uh, dark night of the soul. Hindi sila paakat baba yung kanilang estado ano so meron yan, ano ganyan ang mm, talagang mararanasan mo mahihirapan ka pero you have to follow the flow ano para mapadali ang buhay mo kasi orchestrated na tayo meron ng naka uh, nakahandang role sa pagka once na naging spiritually awakened ka na okay so doon po ano sa sinasabi ko ano uh, magagawa niyo rin po kung ano yung nagagawa ko ano lalo na kung yung iba sa inyo nag naghahangad kayo ng spiritual eye ano pero ang third eye kasi sumpayan. kailangan malinis niyo yan mabasbasan niyo ano mabasbasan ng Panginoon kaya ang sinasabi born again rebirth walang ibang makakapagsabi niyan kundi ang Panginoon lang okay yung mga taong yan hindi niya kasali yan i uh, erase niya na sila ginagawa lang yan, ginadjudge lang kayo niyan. Kaya, pag kayo, meaning, evil spirit ang nagwo work sa kanila. At, kumbaga, titirahin kayo para mawala yung uh, instability nyo, yung secured feelings nyo, mawala yan, yung self-confidence nyo. Kaya, huwag kayong magpapatalo. Okay? I-maintain nyo ang paniniwala nyo sa mundo ng spirituality, kung ano man ginagawa nyo, na uh, spiritual practices ipagpatuloy nyo yan. Okay? Para mabasbasan kayo ng Panginoon. At uh, ang suggestion ko, magbasa po kayo ng Biblia. Kung gusto niyo mag-rosary, mag-rosary po kayo. Kung gusto niyo mag-meditation, mag-meditation po kayo. Gumawa kayo ng affirmation, manifestation. Lahat pwede nyo naman po gawin. Nasa sa inyo, kung ano nababagay sa inyo. Nang sa ganun po, magkaroon kayo ng Christ consciousness. Y estado ng self-realization. Yan ang palagi kong sinasabi. Kailangan magkaroon talaga kayo ng self-realization. Para magkaroon po kayo ng pagkakaisa sa Diyos o sa banal. Unity with God or the Divine. Yan po ang meaning niyan. Okay? So, kung meron kayong uh, ang tawag dito, lalo na yung iba, ano? uh, talagang insecure. Ano? Huwag po kayo mag-alala kasi 'di ba sinasabi nga sa Biblia ni, ni Kristo, 'di ba, na kung sincere ka ano, iwi-welcome ka ni Lord at sinasabi ni Lord na in my father's house are many mansions. Yun ang meaning nun. Pero ang ibig kasi ng many mansions, ibig sabihin maraming posisyon. Okay? Kaya hindi mo hindi mo pwedeng uh, ikaw ang pumili. Ah, gusto ka rin maging tarot reader. Meron na siyang ibibigay sa iyong posisyon. Ano, mayroon siya ibibigay sa 'yong pangalan. Kaya huwag mo nang uh, huwag kang sumalungat sa kung ano ang gusto ng universe or kung ano ang gusto ng Panginoon. Kasi mayroon na siyang ibibigay para sa iyo. Okay? Kaya uh, follow the flow ka na lang and then alisin mo yung self desire. At saka yung papanoorin mo mga TV shows, mga program dito sa YouTube, piliin mo Huwag yung mga uh, nagpapababa sa iyo ng iyong vibration frequency. Ano? Kasi pag ganun, hindi ka mag-evolve. -e At uh, palibota mo rin ang sarili mo ng mga positive na tao. Okay? Para yung, yung positive na tao, sila yung mga tao merong righteousness. Hindi yung puro judge, judge ng judge sa mga tao. Kahit nasabihin mong pabiro, nagja lang, tapos pinagtatawan na nila yung tao. Yung mga ganyang klaseng kaibigan mo, talikuran mo na. Okay? Kung gusto mo talagang mag-level up ang iyong vibration frequency. Okay? So, move on na po tayo sa ating reading. Okay, Leo. Ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading, ha? Alamin natin kung ano ang mensahe ng iyong person. Okay? Tsaka, Leo, paki-adjust na lang, ha? Kung anong niyo, niyo, ano ang edad nyo, gender nyo, ano? at kung nasa amban sa kayo. At kung meron kayong sariling validation sa baraha, kayo na rin po mag-validate ha, Leo. meron tayong turn on switch and then en energy scanning wheels of light and a leg up thinker deep knowing Leo, ano, ang ugali kasi ng person mo, ano, ah uh, siya yung tipo ng tao na nagmamadali palagi siguro. Ano? Parang, palagi siyang hinahabol. <laughs> Nakakita ko na energetic siyang tao, fearless, at, uh, hmm, mahilig siyang makipagsapalaran, ano? Ano, kahit na mataas yung, yung Aakyatin niya. <laughs> Tinan to. Hmm. Yung bear. Aakyat siya sa katawan ng malaking bear. So, hindi niya alam kung talagang makakasampa siya dyan, di ba? Kung makakasakay siya. Kaya, etong taong to, tingin ko, mahilig siyang makipagsapalaran. At uh, tingin ko rin, um, may tiwala siya sa kanyang sarili ano, naniniwala siya sa sarili niya na kaya niyang abutin, kaya niyang masakyan to, kaya niyang mapasakamay. Ano? At, at, itong person mo, masasabi ko na prangka. Prangka din siya kung magsalita. Ano? Um, hmm. Pero hindi niya sinasadya yun. Hindi niya sinasadyang uh, yung mga sinasabi niya na mal... Ah, tingnan mo naman, Leo. Sorry ha. May napansin ako dito. 34 44, 43. 34, 43. Ngayon, <laughs> gusto kong sabihin ang angel number. Pero, kayo na bahalang mag-research ano, mag ng angel number 34, 44, 43. Pero kung ano kasi yung uh, ugali niya, na ano mo lang yun. Um, parang, kung mabait siya, magiging mabait ka rin. Kung sisigaw siya, sisigaw. Nag-aanohan kayo eh nagmi-mirroring kayo. Kung ano yung nilabas ng isa, gagayahin mo. Kung ano naman ng nilabas mo, gagayahin niya. So, meron kayo mga ganong klaseng pag-uugali. Malamang, kung prangka itong person na to, uh, kung hindi ka prangkang liyo, tinatapatan mo lang yung pagiging prangka niya. Ano? Hmm. Pero itong person na to, hindi niya sinasadya yung ganon niya mga uh, salitang binitawan. Ano? Hmm. Yan ang sinasabi niya na kumbaga, hindi niya sinasadya yun dahil lang sa sitwasyon nyo hindi niya napagila, kasi nga ano nga siya eh, uh, parang palagi siya nagmamadali, alam mo yun, padalos-dalos hmm, kaya kung anong lang yung pumasok sa isipan niya yun ang lang nilalabas niya pero tingin ko naman, itong person mo, ano, mari hindi lahat sa inyo, tingin ko, meron naman itong pinag-aralan, ano pero hindi niya iniintindi yung uh, walay. Eh. Hindi bilang may pinag-aralan siya, disiplinado siyang tao. Hindi. Kahit may pag pinag-aralan siya, kahit wala siyang pinag-aralan, hindi niya iniintindi kasi yung damdamin ng isang tao. Or ikaw, Leo, yung damdamin mo. Basta kung ano na lang lumabas sa bibig niya, yun na yun. Evil voice out niya. Kung ano yung naisip niya, ilalabas niya sa bibig niya. Hmm. Sasabihin niya. Lalo na kung may mga bagay na kailangan talagang pagdesisyonan. Maaring may time na uh, medyo naghumihinahon siya. Pero more on, parang gusto niya agad na merong ano eh. Ang tawag dito, hindi dito nakalagay thinker. Pero dahil nga sa nakikipagsapalaran itong taon to, no, pinipilit niyang abutin, gustuhin ko ano man yun. Kaya kung totoosin, dapat mag-isip siya ng ma maayos, ano? Pero hindi na siya nakakapag-isip. Kung ano na lang yung na pumasok sa isipan niya, nilalabas niya. Kaya malamang yung iba sa inyong Leo, nasasaktan ang damdamin niyo, ano? Nagugulat kayo na parang hindi niyo inaasahan na ganun pala ang sasabihin niya. Ano? Parang akala mo, magandaan uh, maganda ang samahan niyo, nagmamahalang kayo, or meron ka syempre sabi mo asawa mo na siya, karelasyon mo na siya. So meron kang part na meron kang expectation sa kanya. Pero itong taong to, itong person mo Ah, uh, ganun lang siguro talaga ang ugali nito. <laughs> Masasabi ko baka yung iba, kulang sa disiplina o yung iba naman kahit sabihin mo may disiplina, kahit sabihin mo may edukasyon, yun na talaga ang ugali niya. Ano? Masasabi ko baka yung iba may initin ng ulo, ano? Hmm. Lalo na kapag talagang uh, yung gusto niya ang masusunod. At saka, itong person mo, no? Um, hmm, hindi ba kay parehong Leo nito? Hmm. Or baka naman, kung hindi kayo parehong Leo, hmm. baka... Hmm, ari Aries, Sagittarius, ganyan. Kasi itong taong to, no, naniniwala kasi siya na alam niya kung ano ang pinakamaganda, pinakamahusay. At siya kasi yung tipo ng tao talaga, nagagawa talaga ng aksyon. Oo, minsan kailangan niya pag-isipan, kailangan niya. Pero pag alam niya sa sarili niya na ito ang pinakamagandang way, ito ang pinakamagandang ano, sasabihin niya talaga sa iyo. Ngayon, dahil siguro ikaw ang Leo na hindi ka nakikinig din, ano? Hmm. Hindi ko naman masasabing Leo na ikaw eh good girl or good boy. Kaya meron kayo ditong konting ano eh, um, hindi pagkakaintindihan. Hmm. Kaya ang wish niya sana, kasi energy scanning kayo dito, di ba? Tapos 34, 43, nagigit na ang kayo ng 44 na angel number. Meron tayong energy scanning. So ang wish nito, sana pareho kayong na nasa the same level. Naintindihan mo siya, maintindihan ka niya. Nagkakaroon kayo na kaintindihan. Kahit na ibang tao sa paligid nyo, hindi kayo naintindihan. Basta ang gusto niya, kayong dalawa lang ay magkaintindihan. Or, intindihin mo siya. Intindihin mo yung nararamdaman niya. Intindihin mo yung gusto niyang gawin, mangyari. Ano, maging trabaho man, maging sa pera nyo man, maging sa mismong relasyon nyo. Ano, depende liyo, ano, kung anong samahan ng meron kayo nitong person na to, no. Pero, yun ang sinasabi niya. Ah, uh, Leo, mag-isip-isip ka naman, ano? Ah, uh, ako ang merong kaalaman. Alam ko kung ano ang dapat. Kaya, magtiwala ka sa akin. At pareho tayong makipagsapalaran. Kasi, Leo, ano? Itong person mo, yun ang, ano niya eh, yun yun ang kanyang energy. Ano? Ah, uh, yung makipagsapalaran. Gusto niya kasi magkaroon kayo ng magandang buhay. Ano? Masaganang buhay. Nangarap siguro kayong dalawa dito. Tingin ko sa inyo, Leo, ano? Isa sa inyo, handang pumasok kung anong sitwasyon ang papasukan niyo. Ano? Pero, yung isa naman sa inyo, medyo naduduwag. Yung isa, handang umakyat dito sa malaking bear. Ano? Kahit na... Um, medyo maliit pa yung katawan niya, hindi pa siya pero <laughs> para nagka-crawling siya, 'di ba? Gumagapang siya dito sa likod ng ano. Ngayon, yun ang gusto niya mangyari na sana ganong ganun ka rin, Leo. Ano? Dalawa tayo makipagsapalaran. Magkumbaga, kapit-bisig kayong dalawa dito, dito ano? Ano? Hmm. Handang pumasok kayong dalawa sa kung ano man yung pinapangarap niyo. Kaya, ang gusto niya, maging katulad ka rin niya. Ano? Hmm. Yun ang gusto mangyari ng person na to. Ba, for example, yung isa, yung isa sa inyo, mag-aabroad or luluwas ng syudad, ano, kung saan man, ano, hindi ko alam. <laughs> Kaila nakakaalam di ano. Pero itong person mo, handa siyang mag-take risk, ano, para lang sa inyong kinabukasan, ano, lalabas niya yung tapang niya, at gusto niya maging open mind ka, So, masasabi ko, Leo, itong person mo, ano, baka yung iba sa inyong Leo, naghiwalay na ka na itong person mo dahil sa meron siyang pangarap, tapos ikaw naman, Leo, uh, takot ang nararamdaman mo, takot na magkahiwalay kayo, magkaalayo, ano. Hmm. Ngayon, sinasabi ng person na to sana pinigyan mo ko ng, ano, pinaniwalaan mo yung sinabi, sinasabi ko kasi meron naman akong word of honor. Ano? Yan ang isang mensahe din ng person mo, ano. Kaya ang gusto niya, kung uh, yung pangarap niya, no? or yung iba sa inyo pareho kayong nangarap, gusto niya, tahakin niyo yan. Tahakin yung ano. Siyempre, marami kayong pagsubok na mararanasan dyan. Pero, sabay kayo. Step by step niyong aakyatin yan. Step by step niyong uh, malalagpasan yung mga challenges na yan. Ano? yun mm. Yan ang mensahe ng person mo sa'yo. Baka yung iba sa inyo, no? ah uh, nakikisama lang kayo sa bahay ng magulang nyo, ano, si, alin ba sa si inyo? Bawa, ah uh, siya ang nakikisiping sa, sa bahay ng mga magulang mo, ano? At ang gusto ng person mo, lumipat kayo ng bahay. Or, makalipat kayo ng bahay, kaya magpupursige siya. Pipilitin niyang maka, uh, magkaroon ng pera, maka, gusto niya siguro makabili ng kahit malasariling bahay, yung iba sa inyo, no? Malit na bahay or magkalupa man lang, ano? Kahit na uh, let's say mangupahan lang kayo, kahit na let's say kahit na sa squatter, ganun, maliliit na ano, pipitsuging apartment para sa kanya okay lang 'yun. Kung okay ka doon. <laughs> Kasi ang gusto niya, mas meron kayong private space, mas meron kayong dalawa na uh, parang yung sarili nyong mundo lang, kayong dalawa lang. Yung ganun, walang makikialam. So ngayon, ang mensahe sa inang person mo, no? gusto niya na makaalis na kayo kung ano man ang uh, kinalalagyan nyo ngayon, ano, Leo? Kasi, hindi, hindi niya kailangang makisama sa mga tao sa bahay nyo. Ano? Baka sa parents mo. Ano? Kasi ikaw lang naman ang minahal niya ikaw ang gusto niya makasama. Pero hindi selfish yun. Natural lang yun. Pagka, lalo na kung mag-asawa na kayo, ano? Or mag-live in kayo. Siyempre, kayong dalawa nagmamahalan, di ba? Kayong dalawa ang maglalabas ng pera sa isa't isa. Depende kung anong sama manang meron kayo, ano? Hmm. Pero ang etong person mo, yun ang mensahe niya sa iyo. Ano? Kaya magpupursige siya, gagawin niya yung lahat na makakaya niya para uh, mata mo nyo yung kaano ba ng pangarap nyo or pangarap niya na gusto niyang ibigay sa iyo. Hmm. na iba pang baraha. Ooh. Yung iba sa inyo, no, kung single ka, no, bawa person mo, nandiligaw pa lang sa Hmm. itong person mo. Aakyat siya ng ligaw, ano? Um, teka, ano ba itong barahan to? So, basahin natin ang reverse ito, no? Spirit, family, friends, and guides. Ayan. And then, jajang fear, energy. Hmm. People, kindred partnership. Energy, joyous fun. And events, commitment. Hmm. Okay. Alam mo, katot um, na sabi ko ano, uh, itong person mo, siya yung tipong tao na matapang mong manliligaw. Ano? Aakyat siya ng ligaw or hindi talaga siya titigil hanggat hindi kanya napapasagot. Ano? Aakyat siya ng ligaw sa bahay niyo or aalamin niya yung magpapakayala siguro siya sa parents mo. Um, pero, to, ang totoo niyan, may takot talaga siya. May takot siya nararamdaman, pero pinipilit niya yung uh, uh, ma-overcome yung kanyang takot na yun. Bakit? Kasi gusto kanya eh. Gusto kanyang mapasagot. Gusto kanyang kanya Or baka yung iba sa inyo, naging magkarelasyon na kayo nito, Leo, ano, napasagot ka na niya siguro, ano. Pero, ang mensahe kasi nitong person mo, ano, Leo, mahal kita. Okay? Yan ang sinasabi sa inyo ng baraha. Mahal ka niya. Ngayon uh, pero kasi meron tayong commitment dito ano. Then meron tayong uh, reverse na baraha dito. Yes, Leo, mahal ka niya. Pero Leo, pasensya na ha kasi eto misahin niya, hindi ako nagsasalta. <laughs> Sinasabi ng person mo, Leo, pasensya ka na kasi mahal kita. Oo, mahal na mahal kita. Ah uh, nanligaw ako sa iyo. At uh, nilabas ko yung tapang ko para makilala ang pamilya mo. At katulad ng hinahangad mo, baka yung iba sa inyo, no? yung mga single, ano? Pero hindi pa siya, hindi pa ako handang mag-commit sa'yo. Hindi pa. Pero nakangiti siya, di ba? Hmm. Mahal ka nito, Leo. Pero commitment na nakalagay. Hindi pa siya handa. For the meantime, kung ano yung sitwasyon ng meron kayo, baka ikaw, Leo, naghahangad ka na mag maging, mag maging mag-engage kayo, eh, mag maging kasal kayo, kasalan siguro ay inaasahan mo, Leo, ano? Uh, para sa person na to, kontento na siya sa sinagot mo siya, or contento na siya sa uh, panliligaw pandiligaw sa'yo, or contento na siya sa, let's say, yung iba sa'yo, hindi niya pa, hindi niya pa nasasagot, pero yung communication nyo, ano, nambarka-barkada siguro kayo, punta-punta kayo, lakwa-lakwa siya, yung ganong klasing uh, estado nyong dalawa okay na sa kanya yun. Pero kung nag, nag uh, tawag dito, nag-e-expect nag, uh, ka ng more on sa deep, deep, deep understanding, deep, deep uh, relationship, hindi pa siya handa. Kasi, mensahe ng baraha, no? Meron pa siyang kailangang gawin. Hmm. Medyo mahirap pa para sa kanya ngayon. Ano? Alam mo, Leo, itong person mo, no, Masa masyado siyang ano eh. Hmm. Meron tayong fear dito, ano, and then reverse yung barahan natin. Ano siya, masyado siyang nag-aalala kasi. Hmm. Yung iba sa inyo nag-aalala dahil siguro walang pera wala pang ipantutustos ano kung papasok talaga siya sa may may, may ano nga siya may sapat na kaalaman kahit na sabihin mong pabigla-bigla ang mga kilos ng taong ito pero kahit papano pa, meron siyang ganong klaseng mindset ano ah, uh, mm, takot din siya sa obligasyon, responsibilidad at the same time takot din ito kasi nag-aalala siya ano manararamdaman siyang takot na kasi ikaw ano ganda mo, sexy mo, hot ka siguro na Leo. Kaya sometimes nagdududa siya sa iyo. Baka meron ka pang iba na maliban sa kanya, ano? Or meron ka pa talagang ah uh, ang tawag dito, gustong matamong buhay, matamong karelasyon, ano? Na, na, na hindi niya ah uh, hindi niya siguro maibigay sa iyo, kaya medyo nag-aalanganin siya, ano? Then tingin niya sa iyo super super confident ka. Ano? Super um, confident ka sa outlook mo. Hmm. Kaya ang mensahe niya sa'yo, kapag wala ako sa tabi mo, <laughs> huwag kang lilingon sa iba. Huwag kang magpapa, ang baga, pa, payakap-yakap sa iba. Ano? Hmm. Kung tutuusin, gusto ng person na to, maging kasama kanya. Kasama kanya sa, kahit na meron siyang pakikipagsapalaran. pagsapalaran. Gusto niya kasama ka talaga. Ano? Or magsama kayo sa isang project or magkaroon kayo ng collaboration. Kaya lang medyo nakikita niya na feeling niya magiging frustrated siya. Ano? Kaya malamang na nakakaramdam siya ng takot. Hmm. Hindi na siya siguro naglakas-loob na sabihin na ah uh, Leo, gusto ko ganito tayo ganyan ganyan. Ano? nawala yung ano niya, self-confidence niya. Or para natapos na lang yung pagpaplano niya, no? Yung lahat nasa loob ng isipan niya pero hindi niya na-evose out, na nasabi sa'yo. Isip lang siya ng isip. Hmm. Doon lang natapos na. Ni hindi man lang niya na-share sa'yo. Kaya, yun ang sinasabi niya. Ang totoo niyan, meron akong plano, meron akong gustong gawin, gusto kong magkaroon tayo ng collaboration, ah, uh, yun nga lang, nawalan ako ng lakas ng loob. Na, mas nauna sa akin yung takot, kaya pasensya na liyo. Yan ang sinasabi sa'yo ng person mo. Kaya kayo nang pahalang mag-adjust ha, Leo, kung anong uh, sitwasyon ang meron kayo. Pero kung kayo naman, ano, ibang Leo, kung mag-asawa kayo, ano, nitong person mo kayo. Tingin ko, tingin ko naman sinasabi niya sa sa'yo. sinasabi niya, um, mm, ka sa hinala mo na uh, meron ka siguro pagdududa dito sa person mo. Ano? Hmm, ito na lang siguro. Oh, baliktad. Mm. Ayan, tingnan nyo na lang yung bara. Ay, hindi makita. Masila. Oh, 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 oh. Ano ba yan? Tum pumapatak yung ating ano dyan. Ayan. Tapos dito. Ayan. And then, to be fair. To be fair, between worlds, nahahati siya rito, ha? Huh? Okay. Hmm. asawa kayo, ano, Leo. Um, tingin ko talaga na sinasabi niya sa sa'yo na Leo, nagkakamali ka sa hinala mo. Baka akala mo siguro na uh, nangangaliwa siya. Ano? Akala mo siguro pag hindi siya umuwi ng bahay, meron siyang kung anong kababalaghang ginagawa. Kasi dark dito, di ba? Kung titingnan mo, nahahati parang ikaw dito, tapos dito. Meron siya mga dark na ginagawa. Pero sinasabi niya, um, magkatrabaho lang kami. <laughs> pero ang totoo, ano? Yes, oo, magkatrabaho nga lang sila. Pero ang totoo, itong coworker niya, na in love. Na in love siya dito. Kasi, kasi ano, to be fair. <laughs> kasi nasabi dito, to be fair. Kasi, palagi sila magkasama eh. Isipin mo na lang, ano? Ikaw na asawa ka, nasa bahay ka, magkalayo kayo, di ba? Ngayon, luma lumalapit yung tukso eh. Ayan o. No? So, kung ano yung kin kinilos niya, 383, di ba? 383. So, na, napapagitnaan. Ngayon, nagkaroon siya ng ano eh. Ah, kung baga tukso, tukso ang nangyari dito. Ano? Hindi niya napaglabanan. Which is, tingin ko naman yung iba sa inyo maganda ang samahan ano, uh, okay naman kayo. Tapos, eto, dumaan ang inyong pagsubok dito. Dumating. Hmm. Kaya, yung taong palagi niyang kasama sa trabaho, nagkaroon sila ng, siguro, development, in love, na develop. Kasi palaging magkasama, ano, palaging uh, nagtatawanan, ano. Kaya, ayun. Eh, hmm. Pareho siguro sila ng department, or project na ginagawa or pareho siguro sa tindahan ganyan ano then takot din ang person mo na magkasala sa iyo pero nakipagsapalaran siya dahil hindi niya mapigilan yung nararamdaman niya parang nagano siya eh, nag tawag dito ano man tawag sa tagalog yung parang nag explore uh, nag kumaga subukan ko kaya to yung ganun hmm. kahit na alam niya hindi pwede ano? tingin ko, Leo, itong asawa mo talaga ang nag-flirt, na unang nagpakita ng motibo hmm. kahit nasabihin mo, nagbibiroan sila nag, no, naghahampas-hampasan masya ang unang nakaramdam ng, oy teka parang kakaiba na itong nararamdaman ko kaya siya, siya nga yung nag-offer eh. ayan o, no? hmm. nag, sa kanya nagmula, nagmula sa kanya nagpapansin siya, kung ano yung binibigay niya, nagpapakita siya ng gilas siguro ah uh, kung ano-ano binibigay niya siguro para um, yung isa naman eh makaramdam na, uy, kakaiba na tong kinikilos nung personally uh, person ni Leo, ah. hmm. Pero itong person mo kasi nakipagsapala rin siya. Parang, hmm, try ko kaya to. Ano kaya magiging, ma parang ganun. So, nagpakita siya ng motibo. At tingin ko naman, ano, itong person mo, no, aminado siya na pumasok siya sa isang maling relasyon. Hmm. Ang reason niya naman din kasi, nadalang, nadala lang naman siya, or, uh, hindi niya mas masabi sa'yo na, trinay ko lang, yung ganyan. Kung baga, sinubukan ko lang. <laughs> hindi niya masabi yun. Pero, tingin ko sinasabi niya lang sa'yo, nagkamali ako, ano, pumasok ako sa ganito, ganyan. Pero, ang totoo niyan, trinay niya lang yun. Ano kaya mangyayari? Eh, alam mo naman, pag yung bata, di ba? Hmm pag aakyat ka dito, ano kayo mangyayari? Ang akala niya siguro masarap pag nakaakay, pero pag nalaglag, o oh, eh kung paano kung matitigas yung yelo niya at may, may matulis pa, eh di duguan siya ngayon. <laughs> hmm. eh, yan talaga ang kanyang, ano, ang kanyang enerhiya, ano. Hmm. Para sa kanya, yung isang pagkakamali niya, baka yung iba sa inyo, Leo, oh, hindi niya na ito pinatawad. Ano? May, may part din siya na nagsisisi rin siya eh na oo, nag, nag, nagawa ko nga yung ganito. Hmm, grabe yung ano ko. Na, kaya nag din siya eh. Hmm, meron na siya ngayong sariling pangunawa. Pero, yung niya so, sobra naman. <laughs> Hindi mo na siya mapatawad. Lalo na kung lalaki itong person mo, ano, Leo. Hmm. Grabe naman, isang anuhan lang eh hindi na agad mapatawad. Hmm. Lalaki ako Leo, no? natural lang sa akin na matokso ako. Baka yung iba ganyan ang ang reason ano. Humihingi na nga ng tawad ang lakas pa ng loob. <laughs> hmm, baka yung iba ganyan ang ano. Pero yun ang ano niya talaga. Nakipagsapalaran lang siya. Ah, uh, kumbaga para siyang gamu-gamu. Nakita niya yung ilaw. Tapos paikot-ikot siya, di ba? Tapos ayun, napaso siya. Ay, masakit pala. Hmm. Kaya baka yung iba sa inyo, Leo, ito person mo, never mo nang pinatawad. Or yung iba, ngayon pa lang, humingi niya na tawad pa ulit-ulit, ano? Hmm. Tapos nag, ano pa, nagrarason pa. Depende kung may mga anak pa kayo, ano, Leo. Hmm. li, mm, sobrang galit ka siguro, ano? At hindi mo talaga mapatawad itong person na to, no? Pero, tingin ko naman, hmm, ano bang gusto mangyari ng person mo? Ano bang gusto mangyari ng... Oo, oo, oh. oh, oh meron na ka. Nakaluwa. Stars. Stars. Ah, gusto nitong bumalik. Gusto niyang bumalik talaga sa'yo. Gusto niya magkaayos kayo, Leo. Hindi lahat, ha? Pero yung iba siguro sa inyo. Depende Kayo na mag-adjust ng kung anong sitwasyon ang meron kayo. Pero Leo, ito ang sinasabi niya. Tanggapin mo na ako. Hmm. Hmm. Yes, minsan oo, oh, oh, nagiba, nasira, sinira ko pero tanggapin mo ako. Isang pagkakamali ko lang sobra naman. <laughs> hmm. Siguro first time niya lang talaga nagkasala sa ano? Or baka yung iba sa inyo pa ulit-ulit. Kaya after ng natukso, um usually nakikita ko dito ano, after na matukso itong mga tong na masan, Parang naandun yung passion nila, yung energy nila. Tapos after ng uh, panandali ang init, ano? Wala na. Distraction na. Wala na yung ganong klase. Ay, bumalik na sila sa, sa katotohanan. Ay, may, meron pala akong karelasyon. Ay, meron pala akong asawa. Ay, meron pala akong obligasyon. Ay, meron pala akong mga anak. Hmm. Bumalik sa dati. Nahimasmasan siya. Nakonsensya. Kaya gusto niya second chance. Hmm. Yan ang gusto niya. Bigyan mo siya ng pagkakataon. Gusto niya bumawi. Babawi siya. Oh, oh, see? Lumabas na. Tumalsik eh. Hmm. Mag-aalay to sa'yo. Ikaw ngayon ang aalayan niya. Baka yung iba, binibigyan kay ng bulaklak o anong inaalay sa'yo. Peace offering. Ano? inaano sa'yo ni Tulio. Hmm. Pero yung iba sa inyo, ano sinasabi ng person mo. Mukhang mahirap. Kasi meron tayo dito commitment ano. Mukhang um, mountains rider rider uh, Sinasabi sa ng person mo, Leo, mahirap para sa akin ang magsettle down sa iisang babae. Hmm. Or lalaki. Sorry, Leo. Nag, may, nag, uh, in, may incoming call. Naputol yung ating ano. So, etong ano, person mo, kahit na nireject mo siya, Leo, baliwala sa kanya yun. Hindi siya nasaktan or nalungkot man lang. Oo, oh, naano ano siya, may, nagulat. Oo, oh, hiniwalay na ako ni Leo. O, ano na nangyari parang gano'n. Kaya ang gusto niyang mangyari, li ano Kung papayag ka sa kanyang pamamaraan, kayo pa rin. Pero kung ayaw mo, o oh, ayaw sa kanya. Okay? Kaya mag-asawa man kayo nitong person na to o oh, hindi, Leo. Ito ang mensahe niya sa'yo. Kung baga, gusto niya, sakyan mo ang trip niya. Hmm. Ang trip nito, pabalik eh. <laughs> ano? Hmm. Kaya maraming mountains, maraming pagsubok na Maram, ma ma malamang umiyak ka ng umiyak dito, Leo, sa first Baka Gwapo siguro ito, Leo. Ano? Babaero yung iba sa inyo. Hmm. Kaya, ang gusto nito, kung mahal mo ko, maraming, marami kang ayan, mountains. Ikaw ayan, na bahala mag-validate dyan. Ngayon, sakyan mo na lang ako. Hmm. Pero, pag sumakay ka sa akin, hindi doon ang natin. <laughs> yung kabayo doon pero ako dito. Hmm. Ganon din dito. Pare actually pareho, di ba? Hmm. Yan ang gusto mangyari ng yan ang mensahe ng person mo at gusto niyang mangyari sa iyo. Ano? Leo. So yung iba sa inyo ganyan, yung iba naman uh, gustong humingi ng tawad sa inyo. Nag nagkaroon siguro ng guilty feelings, ano? So, Leo, kung meron ka sariling validation sa baraha, ikaw na lang ang mag-validate. Kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. And move on tayo sa soul contract. Okay, Leo, ito yung napili ko. Ano? Tatago ko na lang yung kanyang name, ano? Dahil hindi din naman ang request niya. So, babasahin ko lang yung kanyang comment. Maraming salamat po sa inyong pag-unlock. May nakalimutan po akong itanong. Ito po, tauhan ko po tong tauhan mo. Mm. Soul family po ba kami? At yun, at yun inyo pong Akashic Record ay sobrang resonate po. Thank you po, salamat at naka-resonate kayo. Ah, binigyan ko pala siya ng ano, ng Akashic Reading, Past Life Reading. Paano po ba mag-meditation? Tapos sabi niya, 724 at siya ay 725. So, eto si 725 ang iyong tauhan. Okay? pakituruan ako sa para makapag-access din ako sa aking sariling akashic. Ma'am, gusto ko matuto. Oo, pwede naman kitang turuan. At uh, gusto ko nga rin yan, ano, lahat kayo matuto kayo ng pag-access nyo sa sariling akashic record. Pero ito lang tatandaan mo, kailangan hindi third eye ang para makapasok ka sa akashic reading. Ang kailangan dyan, spiritual eye, hindi third eye. Ano? Kasi ang spiritual eye may basbas may basbas -bas ng Panginoon. Bakit? Kasi ang Panginoon ang ating creator. Tayo ang produkto niya. At lahat ng ating mga kaganapan sa buhay natin, mga soul contract natin, sila ang gumagawa. Ano? Sila ang creator eh. Tayo ang produkto. May senaryo na tayo. Ngayon, sila lang ang magbibigay ng chance sa'yo na makapasok sa Akashic. Ano? Yung iba kasi mga sinungaling kasi. Ano? Hmm. Ngayon sa Akashic Reading, kailangan mataas ang vibration frequency mo para makapasok ka. Then, kailangan mo ma ang iyong seven chakra. Kailangan mo kasi din, hindi mo to basta-basta mapapasok na ano eh. Ano? Hmm. Na lahat ng record mo. At ito, record nyo po ma'am, pareho kayong walang uh, yung, wala kayong soul contract sa isa't isa. Hindi kayo mag-soul group, hindi kayo mag-soul family. Pero nagtagpo po po nagtagpo po nagtagpo po kayo. <laughs> Kaya po um, respeto. Tauhan niyo man siya, huwag niyo po siyang gagawing parang slaves, ano? Nakasulat 'yan sa Bible, ano? Kahit na sabihin mo 'yang taong 'yan ay 'yung slaves, meron pa rin siyang karapatan. Ano? Ikaw ang nag-ano sa kanya, ikaw ang kumuha sa kanya, then responsible mo siya, obligasyon mo po siya. At para mapaglikuran din kayo ng maigi ng taong ito, kayo rin po uh, magpakitang tao rin po kayo sa kanya. Nang sa ganun, kasi tayo naman po mga tao eh. Maaring ma'am kayo may pera siya, uh, tauhan nyo lang, pero tao pa rin tayong lahat, tao sa tao. Kaya pakisamahan nyo. Kaya sabihin nyo, hindi ko alam kung anong klaseng tauhan, ano? Kung katulong ba? Kung empleyado ba? Ano? Dahil tauhan, maraming, marami yan, ano? Mm. Kaya masasabi ko na kahit wala po kayong sole contract, uh, turingin nyo po, ano? Ta parang pareho tayong mga tao, pareho tayong produkto ng Panginoon. Create niya tayo at meron nga lang tayong kanya-kanyang uh, senaryo. May kanya-kanya tayong, kasi nagro-roleplay lang tayo dito eh ano, this time siya ang tauhan mo. Baka itong pag, pagtatagpo nyo, depende kung saan nyo pagugulungin ang inyong samahan, then sa next lifetime nyo, baka maging baliktad yan. Kasi marami na akong ganyang binigyan na soul uh, past life reading, ano, Akashic Record. Hmm. Yung iba, yung dati nilang tatay, tatay rin nila ngayon kasi meron sila mga unfinished business. Tapos nawala na nga, meron pa rin unfinished business. Kaya baka malamang next lifetime magtagpo ulit sila. Yung iba naman, na andun pa rin talaga sa um, will of karma. Talagang paulit-ulit yung kanilang ano. Ano? Kaya hindi ko masasabi ano, pero ba base sa mga nagiging nagre-request ng past life reading, akashic record reading ano, which is ginagawa ko through meditation. At gusto ko po rin yung ituro talaga sa inyo kasi buhay niyo naman 'yan eh. Anytime pwedeng 'yong gawin, 'di ba? and unlike sa ako kailangan ko talaga ng permission niyo kasi kaya sabi ko sa inyo di ba hindi ako gagawa ng akashic reading past life reading as long as uh, hindi kayo magbibigay sa akin ng permission hindi ko pa talaga papasukin yan unless na lang ko ang panginoon binigyan talaga ako ng impormasyon kakayahan para pasukin yan pero kung ako lang mismo ang gagawa hindi ko po magagawa yan dahil ang kakayahan ko ay galing sa panginoon at lahat po pinapaubaya ko surrender ano lang ako empleyado lang ako spirit guide messenger lang po ako. Yun ang papel ko. Pero ang Panginoon talaga, ang lahat ng may gawa, may, sa, anya, sa kanya nagagali ang lahat ng kakayahan ko. Kaya, ang tanging gagawin ko lang is, respetuhin ko po kayo. Okay? So, lahat tayo magrespetuhan. Yun po yun. Dahil kung hindi tayo magre-respetuhan, magkakaroon naman tayo ng karma, trauma, then will of karma tayo, paulit-ulit na lang. Repetition. Yun at yun lang. Ano? Um, mam, ma gusto ko magkwento sayo, hindi ko alam kung naikwento ko na sa ibang mga client ko ano. Ako yung lola ko, alam ko na nag-reincarnate na. Alam ko kung, na siya na, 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 kung saan siya napunta, ano? Kasi ako rin mismo binibisita ko yung Akashic record ko. So naandun na lahat ng record natin. Yung nanay mo, tatay mo, lola mo, lolo mo, ngayon naandun na rin yung kanilang future kung paano sila ah uh, pero yung years sa hindi lalabas yon Pero unti-unti uh, mo -unti mong masisilip yun eh. Kasi konektado pa rin kayo eh. So nakita ko na ang lola ko nag ano siya, nag incarnate siya sa ibang katawan. Hindi pa paalam ng Panginoon sa iyo yun. Para magkaroon ka ng realization na etong etong buhay natin is ano lang to eh, kumbaga eskwelahan to. Kailangan nating matuto. Kailangan nating pairalin ng pagmamahal, respeto sa isa't isa. Pag hindi natin ginawa yun, another back subject na naman tayo. Parang hindi ka na pumasa sa pagiging high school grade. Bawa, first year high school ka, back subject ka na naman. First year high school ka pa ulit. Baka yung iba, mas mababa pa, elementary. Kaya yun ang gusto kong mangyari sa inyo. Pairalin nyo ang respeto. Huwag po kayong maging mata pobre porket mayaman kayo, may pera kayo tao pa rin po ang kaharap nyo. At yan ang itinuturo, ng, uh, ang itinuturo ni Jesus Kristo. Hindi siya bumaba ng langit para hindi siya nag-reincarnate dito or nagkatawang tao para ituro ang relihiyon No, hindi po yun. Kung babasahin nyo talaga ang buong Biblia, bumili kayo ng, meron akong Biblia na almost 8,000 pages yan eh. Ano ba yun? Uh, King James ata yung study Bible. Dati hindi po ako mahilig magbasa ng Biblia pero Sinabi ni Lord sa akin na since noon nabasbasan niya ako. Yun po talaga yun. Maniwala kayo sa hindi ang third eye po karamihan sa mga third eye na tao mga dark dark po sila. Hindi nabasbasan ng Panginoon. Ang ruler dito sa mundo natin ay demonyo. Kaya kailangan natin mga light worker, kayo po, Leo, mga light worker kayo, kailangan itaas nyo ang vibration nyo at itaas nyo ang vibration ng mga taong nakakasalamuhan nyo. Ganun po yan. Kaya kung magugulat kayo, bakit ganito ang reading ko? Yes, dahil ako po ay isang spiritual spiritual na tao at spirit guide messenger, yun ang trabaho na binigay nila sa akin at hinahatid ko. Kaya kung ayaw nyo po ng ganitong reading ko, it's okay. Hindi po ako natatakot na konti lang ang views ko, konti lang ang subscriber ko, hindi po. Dahil kakampi ko ang Panginoon. Nasa, sa akin ang Panginoon. At siya ang tanging protector ko. Kaya malakas ang loob ko na ihatid sa inyo yung mga ganitong mensahe. Kaya ang gusto ko mangyari sa inyo, respetuhin nyo yung mga bawat na tao na nakakasalmuha nyo. And then pray, magbasa po kayo ng Bible dahil ang Biblia po ang inyong roadmap para mapabuti nyo ang inyong buhay. Okay? So, Leo, maraming maraming... Ma'am, thank you nga pala sa pag-send nyo, sa pag-request ng Akashic Reading. Sorry, napahaba na po ang aking pag uh, pagkikwento, pero yun po ang gusto kong mangyari, ipahatid sa inyo. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong like, share, comment. At sa mga bago kong subscriber, thank you, thank you po. Sa mga dati ko pa ang subscriber, mga tumatangkilik ng paulit-ulit ng aking serbisyo maraming maraming salamat po. At uh, Kontakin niyo lang pa ako kung gusto niyo ng private reading at a video call, ah, uh, spiritual counseling, healing, anything. Check niyo na lang 'yung aking serbisyo sa description box. Okay? Namaste po. Bye-bye.